Hi guys. This is my second time na magla-live, na nag-live. Antay lang tayong viewers. Hi guys. Tugtog ka? Ma, di ko makita kung sino yung ano. Hindi ko nakikita. Ito na. Hindi ko makita ilan yung nag-view dito, oh. Dito ko lang nakikita. Hi po, Jeff Oralde. Hi, Chester, Jake Awatin. Hi, Nib here. Chakma. Maririnig yan, ma. Hi sa 27 viewers. Hi, Totong. Hi, Raymond. Hi, Leonardo. Hi, Clay. Hi, Harold. $37 pala. Hi sa 37 viewers. Basta kayo, guys. Hi, Lorenzo. Hi, Radney. Hi, MJ. Thank you po, Raymond. Hi, Dino. Sayang ginawa kong Japanese name. Comment nyo na lang po ano po yung name. Hi, L. John. Hi, Jeffrey ulit. Suklay muna tayo, guys. Pakita naman ng mama mo. Hello po, Enodra. Shoutout po kay Kenneth Arjon Ivan. Hello po, XJ. Wait lang, dami nyo, guys. Hello po. Ay, wait lang. Hi, Radney. Hi, MJ. Hi, Chester. Hi, Raymond. Ay, ulit. Hindi ko na makita. Kamusta mga Lodi? Hi, Jess. Hi, Justin. Hi, Jamie. Mag-comment na lang po kayo ulit. Di ko na po makita. Mama reveal. Hi po, Pipo. Hello po, Mark. Hi, Ki. Hawig mo si Madam Risa. Sino yun, ma? Madam Risa Hontiveros. Shoutout po sa Cebu Lapu-Lapu. Hello po, John Michael. Oh my gosh, 78 viewers na tayo. Thank you po. Hello, Uno. Hello, GeoSurds. Sorry po. Guys, di ko na makita yung comments nyo. Hello po, Kuya Archie. Yung coach, ma. Kamusta ka po? Hello, Ryuzaki. Hello po, Chris Leonardo. Lapit naman po ng camera.
Sino na? Alam ba ito? Hello, Balakonag, Danny. Hello, John Michael ulit. Hello, Edmundo. Hello, Sean. Hello, Nash. Hello, Augusto. Hello, RJ. Christy Mar. Hello po. Matawagin ko kaya kuya at ate. Idol. Sige. Hello, Idol Junel. Hello, Idol PJ. Hello, Idol Harold. Hello po, Rina Morales. Hi, Nonoy. Hi, Nash. Hi, Mark. Hello po, Ravi. Yeah. Hello po, happy birthday, Uno. Happy birthday. Hi, Nash. Secret lang po. Pag naka 100k na po ako followers, dun ko na sasabihin age ko. Thank you po, Jafar. Thank you, Jafar. Sino kasama mo? Mama ko po, tsaka kuya. Hello po, Edwin. Hello, Reynald. Hello, Robin. Hello po. Hello po sa lahat. Shoutout po kay Daryl Lacson. Wait. Ma, di ko na makita. Tanggalin mo kasi, ma. Ma, hindi ko ano. Hello po, shoutout po kay Timothy Evans. Oh, yan na. Shoutout po kay Paulo de Guzman. Ay, ano po yun, Harold? Di ko po nakita. Si Kayla live din, di ba? Friend mo po. Opo. Hi, Edwin. Thank you for watching. Kantahan mo ako, happy birthday. Happy birthday. Charot. May bayad. Gcash po. Bago wag happy birthday. Hello po, Adrian de la Cruz. Hello po, Jengo. Hello, Jomil. Hello po kay... Ah? Hello po kay... Hindi ko alam. Right behind. Hello po, Adrian. Ano ma? Hindi ko alam. Right behind. Hello po, Rai Fajardo. From Greece. From Greece. Hi. Lapag Gcash, ma. Hello po, Jose. Hello po, Hein Cado. Kamukha mo po si Liza Soberano. Thank you po. Hello po, Harold. Talent fee agad. Opo. Hello po. Shoutout po kay... shoutout po, Team Construction. Wait. Team Construction, my new vlog. Artista niya na, hindi po. Wait lang. Hello po kay Tammy. Hello po, Lance. Sorry po. Hindi ko po kayo mabasa agad-agad. Yes po, friend ko din po si Kayla. Hello po, Totoy. Hello po, Joe Marie Mamak. Kamusta po kayo? Lawrence Trinidad. Hello po. Hello po, Joe Marie. Joe Marie Durana. Ang dami palang Joe Marie.
Hello, Man Sky. Wait lang. Hello po, Rodel. Baliyot. Tingin ma. Lumpia ni Sanya shout out. Po, famous lumpia in Cebu. Hello po. Sabi mo, pumunta ka Cebu. Pumunta po ako sa Cebu before. Tapos, Try mo yan. pumunta po kami sa... Saan ba tayo, ma? Hello po, EJ. Hello po, Mario. Hello po, Ansyo. Shoutout po kay Kurt Lovendino ng Tanay Rizal. Hello po, Charles. Hello po, Rayan. Hindi ko po mas... Hello po, Uno. Tagasan po ba kayo? Kwento nyo po kung kailan po, kung tagasan po kayo. Ano province mo? Province ko po, Dumaguete. One time lang po ako nakapunta doon. Yung mama ko na doon po lumaki. Shoutout po sa mama po ni Joel. Happy birthday po. Happy birthday po, Sabal Berino. Hello po, Raymark. Shoutout po kay Daniel D. Coruña. San sa Dumaguete? Masan daw tayo sa Dumaguete? Shaton po. From Bais City. Wow. Hello po, shoutout po kay Aaron. Kayo naglalapag kayo ng number nyo. Shoutout po from Zamboanga City. Mod James. Wait lang. You Philippines. Yes. I'm Philippine. From Sarangani Dol Bayan ng mga Mandiri. Watching from LA. Wow. Hello po. Hi. Hala, ingat ka po. Nadisgrasya ka sa Lapu-Lapu. Dumaguete. Lapu-Lapu. Ano ba, ma? Ang Lapu-Lapu is Cebu. Eh, bakit Lapu-Lapu? Doon siya na-aksidente sa Dumaguete. Lapu-Lapu. Ang gulo po. I've been there before, Dumaguete, Valencia. Half ka po ba? Opo. Half Half. monkey. Shoutout from Davao City. Hello po, Romel. Hello po from Qatar, Joel. Ayun sa kabila. Pa-shoutout from Aklan. Come and visit Boracay soon. Ay, wow, pag may pera na po. Pag nagka-stars na po ako dito sa live. Hello po, Rapi. Hello po, JB's Rodriguez. Shoutout from Antipolo. Kaya pala maganda kasi taga dun. Ayusin natin book natin. Yan. Mapinkwento ko lang tagasan sila. Ulam nila. Guys, ano ulam nyo? Pahingi ako. Gutom na ako eh. Shoutout from Kulasi Antique. Hello po, Reynald. Hello po, Randy. Hello po, Benz Harali. Ali-ali. Benz Har Ali Bagunas. From Korea. Bisaya di ay kalods. First name lang kasi.
Okay. Mao Bisaya ko, pero gamay ra ko. Huwag kang magbisaya. Yes. Gamay. Shoutout from Antarctica. Hello po, Sean. Shoutout po mga crew ng MV Morning Lily at Indian Ocean. Yung mga seaman. Shoutout po. Ano TikTok nyo po? TikTok ko po is Esther Jane M. Underscore. Parinig ng Bisaya, padungog ko, daw ko. Ano ba ma? Ulam namin dito sa Lapu-Lapu, punko. Ano yun ma? Punko. Ano po yun? What is it made out of? English. Hello po Felix. Hello Joseph. Sinasabi. Dito na lang po kayo sa amin Iloilo ma'am. Libre po kita tour. Si Kuya na nag-iwan. Oh, galing. Galing mo kuya, love you. Guys, nagugutom ako. Bilan niyo ko ng pagkain. Gusto ko makdo. Shoutout of Sanga family from San Francisco. Sur Tiba Antique. Shoutout po. Shoutout po Pilotiga. Masantol. Yung mga Indonesia ko nag-English. English kasi. Why you look foreign? Because I'm half bulldog. Pakisabi po kay tita, naganahan ko nimo. Lagot ka daw. Susugudin ka sa bahay, babambahin yung bahay mo. Joke lang. Hello po, Jerome. Pungko. Mga laman loob. Pero famous din yan sa Cebu. Sisig. Parang ano. Ha? Sisig. Sisig. Parang sisig. Sarap niyan. Bilhan niyo ko, guys. Pag-greet po, Kakadoodles, basketball team ng Paete, Laguna. Road to finals. Ay, wow! Good luck po! Kakadoodles. Tama po ba? Shoutout po Kakadoodles. Mga kadoodles. Guys, tawagin ko po kaya sa inyo. Mga kadoodles. Hello, Ian. Katrio, nag-re ikaw, Ben? Ay, hindi pa. Charot. Hello, Daniel. Hello, Aaron ulit. From Palawan. Masarap batchoy namin dito at mababait din ng mga tao. Ano yung batchoy, ma? Bulalo. Bulalo. Favorite yun mama ko, sabaw. Ulam lagi namin dito, guys, sabaw. Mama ko kasi ang hilig sa sabaw. Mukha na tuloy siya sabaw. Hello po, Jerome. Hello po, Renz. And Nina Life. Hello po, Monmon. Hi, cute. Magpo-poll nga ako, guys. Anong kaya? Guys. Wait. Oh my gosh! May pambili na ako McDo. Charot. Thank you po sa 10 stars, Renz Bilazon. Hello po, Justly. Wait lang guys, tatanungan ko kayo. Hulaan nyo na lang guys ha. Wait. Ay! Wait lang. Ano kaya pwede ko i-ask? Poll. Pak? Ano
Basta sila kung Hindi, poll. Mag-ask ng question na ano. Huhulaan nila. Gagawin mo next time. Q&A or ano. Ang hirap naman, yes or no question lang nandito. Oh. Meron ka dyan, gagawa ka ng pagtitingin. Ang hirap. Ayoko na. Uy! Thank you po, John Michael, for 35 stars. Ay, daddy mo sa Uniqlo, saan? Kuya Franco Lopez. Hello po, Kuya Franco. Kamusta mo? Kamusta na po? Hi po, JJ. Hello po, Bernardino from Cebu. Thank you po talaga sa 35 stars. Hello po, JR. Hello po, Ricardo. Shoutout po from Cebu City. Thanks. Go, God bless po. Hello po, John Lucas. Hello po ulit, Kuya Ricardo. Hello, Edwin. Saan kayo nag-run? Saan kayo run? I just know Anong oras? Aurelio, Cebu, year 1995. Wait. 1995 pa ako nakapunta dyan. Wow! Sure live to. Opo, live po to. Baka naman pa shoutout from Dubai? Hello po, Ronel from Dubai. Or Dubai. Guys, what time is it there? Oh, English. Anong oras na po sa inyo? Baka po may taga-ibang bansa. Maybe there's people that are watching who's from a different country. Hello po, Junie. Hello po, Gerald. Hello po, Ronel. Doha, Qatar. From Doha, Qatar. Hi, Esther. Good to see you. Regards to your mom, too. Oh. Mami. Oh, baby. Sensya na wala pa ako Gcash kasi. Okay lang po. Dito po sa Doha, Qatar, 6 p.m. po. Ay, wow. 4 a.m. New Zealand. Here it's, is it? In Manila, in Philippines, it's already 11 p.m. 4 hours advance tayo sa Middle East. Yeah. Thanks po sa pag-shoutout po sa lugar namin, Cebu City. Stay safe always and God bless. Thank you po. Stay safe din po. Thank you po, Regudo. Live po to. Huwag ka pong... basta yun po. Hello po, AJ. Hello, Neckcar from Korea. Korean siya. You're Korean? What time is it there? Where are you from, Korea? We're in Korea. I wanna try the tteokbokki. Do you know that? Uy, my birthday si Brian. Hmm? Brian. Happy birthday po, Bryce. Brian Day. Ay, Brian. Brian Dave. Happy birthday. Charot. Your birthday po. Oh my gosh. Thank you po, John Lucas, for 35 stars. God bless. Charot. Shoutout from Davao. Hello po, B. Will. Hello, Kokoy. Huh? Hello po, dudes from Canada. What time is it there? What are your favorite foods in Canada?
Hello po, Daniel. Oh, you're from Seoul, Korea. I want to go there. Before, I wanted to be a K-pop star. But I still want to be a K-pop star. K-pop idol, I mean. Thank you po, Juanito. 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 Spanish. Hello po. Hello, Ravi Salasin. Ravi. Hello. Shoutout po kay Jason Hunsay. Belated happy birthday, John. Hey, Esther, good eve. You're so beautiful and cute. Thank you po. Hey, idol, ganda mo. Thank you po, Limer. Good evening po, Zip Zip. Hello, Ronald. Thank you po, John Lucas. Hello, Ano ba to? Basta Gaming. Res Nelis. Tama ba? Rectness. Happy first birthday, Cardo. Dalisay. Charot. Ganda po ng pangalan. Shoutout po kay JM Gaming. Go for it po, ma'am. You got the looks and talent to make it. Inuuna ko po, artista po muna. Abangan. Charot. Sana po magka-project ako sa GMA. Hello, Jeffrey. Hello, Algie. We speak Chavacano here, like Spanish. Wow. Hi, Miss Esther. How are you? You have a pretty voice. Oh, thank you. Thank you so much, Regin. From Russia. What? Happy birthday po, Kev. Bukas. Happy advanced birthday. Good luck. Thank you po. Shoutout po sa vlog Adventure. Thank you po, Daniel. Bye po, work na ako ulit. Bye. Tawa. Bye-bye po. Good luck po sa work niyo po. Hello po, Montila. Good evening. But Zamboanga has a mixed culture. Ano pong culture? Give me Spanish words. Saan makikita live mo? Sa page ko po, eto po. Live po ito. Ha? Kala nila yung iba. Kala niyo po ba hindi live? Live po ito. Thank you po, Algie. Kamukha mo yung nasa safeguard na bata. Ako po yun. Yung gumaganon. Ako po yun, guys. Pwede nyo panoodin sa safeguard. May bago po akong commercial. Ay, TV. Ha? Ads. Sa YouTube po. PH Care. Shoutout po kay Vincent. Simida. Spanish word. Hello, Joel from Brazil. Wow. I also want to go to Brazil. Brazil is so pretty. Like me. Joke. Thank you po, Jamie. Hello po, Kenneth. Thank you po, Raymond. Guys, anong favorite food niyo sa Philippines? What's your favorite food in Philippines? English yan. Mas maganda ka na ngayon. Di po ba ako maganda dati? You hurt my feelings.
Hurt my feelings. Shoutout from Dumaguete City. Wow, saan ka po sa Dumaguete? Hello po Ronald Garcia. Hello po kay Roger. Hello Cambro. Thank you po sa 10 stars. Ano na yung kanina? Ay we, ulit? Wow, thank you po. Thank you po. Tinola. Si mama mahilig talaga sa sa sabaw. Dapat tubig na lang iniinom niya. I mean, tutulog na nga ako. Charot. Tinola. Siliman. Alam niyo ma? Alam mo yun ma? College. Huh? Very best school in Huh? Best school in the Tinola. Hello there from Ligaw City. Ewan ko man sinasabi mo. Lechon baboy. Wow, sarap. Minsan lang ako nakakain ng lechon. Lumpia ni Senyang. Sino po si Senyang? Guwapa ni mo. Tagasan din ka. Ano ma? Ano pa? Shrimp? Ay, wow. sarap ng Shoutout po kay Bart Ramos. Osminta. Itaroma. Ano? Si Ate Sky mo. Sino yun? Si Ate Sky. Hello po. I miss you po. Kayo po ni Kuya Zach. Tapos po si Luna. Miss ko na po alagaan si Luna. Si Kuya. Hello po, idol po, shoutout po. Hello po kay Erickson. Guys, ang favorite food, Filipino food ko po is sinigang talaga. Di ba mahilig din sa sabaw? Mana kay mama. Next Catriona. Pasalamat ko nag-watch na live mo this. Ayaw nga. Thank you po sa pagnonood ng live. Dati pong live ko, ilan lang po yung nanood? Mga 2. Ngayon po, ang dami na po. So, sobrang thankful po sa inyo. Kasi po, charot. Hello po, Jeshrel. Shoutout po kay Kap Nino. Guys, ano naman yung favorite song nyo? Ako, madami akong favorite song, so wala. Shoutout po kay Brad. Nakapunta ka na sa UK. Opo, pero nung ilang months pa lang po ako, so hindi ko po maalala. Pero gusto po pumunta dun ulit. Hi sa mama mo na very supportive. Wow! Supportive. Hello, pretty girl. Greetings. Greetings from El Salvador. Photographer daw yan. Wow. Sana all po photographer. Favorite song ko yung Akin Ka Na Lang. Ay, wow. Taas nun, guys. Sample na sa kaya. Akin ka na lang. Gcash. Bago ko tuloy Gcash. Through the years. Shout out from paano ko buwa sabihin? Saudi. Alcobar, Saudi. Wow, ingat po kayo dyan. Shoutout po kay El Rock. Oh my God! Thank you po kay John Michael ulit po. 50 stars. Laki nun, guys. Thank you po so much. Thank you po. May pang McDo na tayo. Wow, ganda ng boses. Kanta ka, idol. Baka po makopyright po tayo. Dapat nga po plano po namin kakanta. Pero, last time po nag-live ako, tas kakanta pero nag-copyright. So, wala din po kayo maririnig. Pwede ba, ma?
Hindi. Ayusin ka daw. Next live na lang po. Magsasabi naman po ako kung kailan po ako magla-live ulit. Tapos yun na yung kakanta. Excuse me. At ako babay ibigin pa hanggang natin sa makikiusap na. Guys, tong it's na tayo, guys. Wala na po akong masabi. Tong it's na lang tayo. Sinasali. Sino idol mo na singer? Si Adele. Tapos, Adele mama ko. Joke. Si Adele, ano? Basta si Adele. Sino pa ba? Ha? Bakit? Ha? Wag muna. Kasi ito, Shoutout po kay Dan. Thank you po, Algie. Gandang gabi. Hello po, Kuya Dondo. sorry na. Sorry po, naging Dondo. Parang Dondo Manila. Pero hello po, Kuya Dondon. Shoutout po kay John Henrik. Hello po kay Ryan Lewis. Hello po, Hoodrich. Mama. Anong favorite color nyo, guys? Favorite color? Ako kasi mint blue, tapos green. Shoutout ulit kay Aaron. Gising ka pa? Yes po. Ay, hindi po tulog po. Charot. Pangit matulog. Ganda ng boses. Hindi po. Joke nyo lang. Gina-joke time nyo. Pero thank you po, Jeffrey. Guys, gusto ko na mag-tong its. Binuruan ako ng tita ko ng tong its. Guys, saan daw kayo ngayon? Saan kayo ngayon? Anong ginagawa nyo? Ako, kikita nyo naman po, nagla-live ako. Tsaka nakaupo lang ako sa bed. Shoutout po ulit kay Ryan Lewis. Shoutout po kay Manning Nanding Nancy. Tutulog na po ako, kanta ka naman pampatulog. Ili tulog na. Di ko lang lyrics. Thank you po, Michael. Hello po, Franco. Ano ba pang patulog? Guys, anong plano nyo sa trick or treat? Ano susuotin nyo? Guys, what are your plans for Halloween? You have a beautiful voice. You sing like Shakira. Ano ba yung mga kanta ni Shakira? Ha? Whenever. Whatever. Together, I'll be there and you'll be here. Shoutout po kay Jamaica. Alam mo yung kantang Lason Mong Halik? Hindi po. Shoutout mo din ako dito, Bicol, Cabangon. Family De Guzman. De Guzman family. Pinagpala ka, sobrang ganda.
Thank you po. From Bacolod po, pa-shout out po. Hello po, Franco Fernandez. Camping or picnic tayo. Ay, self-love po muna. Mas maganda po self-love. Camping sa Halloween. Guys, ano ba yung plano nyo sa Halloween? November 1. Pampatulog yung song ni Minnie Riperton. Sino po yun? Makakilala mo yun? Hindi din kilala. Sana wag kang magbago kapag marami ka na. Hala, hindi po ako magbabago. Magbabagong ano na po ako. Bagong tao. Magiging zombie na po ako. Jose Menendez. Greetings from Salvador, Central America. Jose, thank you for watching. Taga saan po kayo, Miss Ganda? Taga Puso. Hello po, Ariel. Ayurog ba sana ko? Oh my gosh. Tapos ang nakalagay dito. I-edit ko yan. 200 stars ang dapat. Parang awa mo na huwag ka nang mag-smile. Paano po ba? Charot. Guys, may gift po ba kayo sa akin sa Christmas? Guys, share nyo yung live para ma-shoutout ko din po yung mga friends nyo or kakilala nyo. Shoutout po kay Edward. I'll be there and thank you po, Darwin. Good night po, Junie. Bakit? Thank you po, Franz. Guys, sa next live punta kayo ulit dito. Hi, Isa Larkia. Hello po, Jacob. From Silay City. Hello po, John. Mag-birthday na din ako, 30. Wow, happy birthday to you. Hello po, Marvin. Saan unang beses ka lumabas sa TV? First commercial ko po is Johnson & Johnson shampoo. Ano po yun? Grabe yung audition po. Magtatumbling ka sa bed. Kinaya ko yun. Ben, sa lupa. Sa bed. Bed una audition. Tapos, nung shooting na, nasa grass. Sakit. Shoutout po kay Ariel from Talavera, Nueva Ecija. Kailan next live? Bukas po. Charot. Makailan next live? Magpo-post naman po ako kung kailan. Try ko po mag-live everyday. Guys, baka everyday po ako magla-live. Pinaplano lang po. Pero magpo-post naman po ako kung kailan po ako mag-live. Thank you po sa 50 stars, Ansyo. Ha? Thank you po. Kayo naman, guys. Grabe support niyo, guys. Charot. Thank you po. Shoutout po, Lyndon from Bulacan. Hello po, Rich. Di kami magsasama sa live. Sure po yan baka po pag nasawa kayo pag everyday. Hello, Lester. Wow. Lester Esther.
Some people call me Lester. Lester? Hindi ko alam. Hi, Ate Lester. Kala nila Lester yung name. Wait lang. Guys, thank you po for watching and goodbye. Charot. Thank you po sa mga nanonood. 33 viewers. Shoutout from Santa Maria, Bulacan. Uy, papa ni Gia. Papa ni Daphne! Tito! Ikaw pala yan. Yung mga address mo. Ano na, saan ka na nakatira to? Tagal na po kita din nakita. Ikaw po pala yan. Never pa ako nakapunta sa Bicol. Sa Bulacan ka na po pala. Santa Maria, Bulacan siya na. Asan po little sister mo na cute? Wala po akong little sister. Si Arya. Di ko po yung little sister. Ano po yun? Friend ko po, galing po sa GMA. Mukha po kami, ang dami po nagsasabi na kamukha ko siya. Wala na ako matapik. Guys, papagupit ko ba yung buhok ko? Haba oh. Gusto ko pagupitan. Dito. Ay, maikli. Thank you for 10 stars, XJ. How's my day? My day was good. But it's boring. I just, what did I do? Taga Bulacan ka? No. Hindi po ako taga Bulacan. Kamukha mo yung nasa panaginip ko. Huh? Guys, sino ba yung nasa... Ay, Kuya Jeffrey, sino po ba yung nasa panaginip mo? Baka white lady yan. Kamukha ko white lady. Shoutout po sa mga taga Santa Maria, Bulacan. Ingat palagi. Ikamusta mo na lang sa mama mo. O, kamusta po? Ilang years na po tayo hindi nagkita? Like, 6 years old po ako. Hello po, Marvin. Mag-ingat ka po, Tito JR. Tawag ko po sa'yo dati, Papa JR. It's na. Shoutout, idol, dito watching from Tanaunan, Leyte. Hello po, friends. Sino yung nasa likod mo? Guardian Angel. Kailan ka maging artista? GMA artista po ako. Sparkle GMA artist. Hello. Pag natulog ako. Pa-shoutout po, Class 98, Agap, Maringal. Hello po, Nate. Hi, Nate. Good. God bless. Guys, nagugutom na ako. Midnight snack ka na. Guys, baka end ko na yung live. Bukas po ulit. Charot.
Magpo-post po ako kung kailan ulit. See you na lang po next live mo and regards sa mama mo. Ingat palagi. Thank you po. Ingat din po kayo. Guys, baka po end ko na po yung live. Gutom na din po. Thank you po sa lahat ng nagbigay po ng stars. Maraming pong salamat sa inyo. Napakamalaking tulong. Guys, magmi-midnight snack na ako. Midnight snack. Kayo na din po. Matulog na din po kayo. Mas maganda. Salamat po sa mga nanonood at sa pagsusuporta niyo po sa akin. Maraming salamat. Guys, sabihan ko na lang, magpo-post na lang po ako kung kailan po ko ulit magla-live. At ayun guys. Opo, kakain na po ako. Last shout out, hello po kay Rex. Ayan na po, bye-bye po. Thank you po sa mga nanonood. Thank you po. Bye-bye.